kakain. Ayan. Ano ba yan, ma? Ba't ganyan ka mag-vlog, ma? Ano? Hi guys. Ma, anong masasabi mo, ma? Ang masasabi ko ay sobrang saya ko na talagang Sobrang saya mo na. sobrang saya ko na hindi ko masabi kung anong nararamdaman ko. Excited talaga ako kung anong klaseng Boracay yung pupuntahan namin. Just to give you an overview, guys, first time nila mama at papa sa Boracay. So, ayun. Ngayon lang din kami lilipad ulit. Kasama ko pala sila. Ngayon lang ako lilipad kasama sila. Ayun. Okay na yan, ma. Okay na yan. Bye-bye. Okay na yan, pa. Then ito yung pinaka-view sa 4th floor ng East Wing. So ito, hindi siya beach wing. Yung beach wing kasi yung malapit sa beach. Kasi ito yung sa roadside. May pool sa baba. And I think hanggang 4th floor yung mga rooms. Ganda din. Hanapin natin ang GM. Ito siya, 7 a.m. to 12 noon. To 3 p.m. to 8 p.m. Weights, may treadmill. Pero hindi naman ganun kakompleto. May ano lang talaga may mga machines. Located sa 2nd floor. Ayan.
For me, mas okay sa akin yung beach wing kasi easy access. Tsaka may makasama akong matatanda kaya mas maganda na nandun na kami. At least walking distance lang. Pero dito, I think maganda din naman dito. Dami rin nag-i-stay. Ayun. Ano, naglilinis naman. Everyday yata yan. Ito siya pag malapitan. Ganda din. Morning. So, kailangan going to our room. Lobby area. Receiving area. May mga signage naman kung saan pupunta. And mahalaga may cameras and fire extinguisher in case of emergency. Ito yung hallway. Complete naman. Actually maganda dito, may water dispenser. Ayan o. Libre. And then sa loob, meron din kayong kettle to heat the water. So we're staying here at 410. You can use the access for keycard access pala. So this is my room tour for Henann Prime. Yan, nilagay na namin yung gamit dyan. And yung matatanda, single bed and queen bed. We have TV. Itong office and then isang office table. And we have a view. We have the pool view. Yan. Ganda. Sa baba, may pool. You can actually access it as well. Nice. Ano man sabi mo? Yung hair mo naman. And then, bathroom tour. We have the following. Yeah. The mirror, of course. Hair dryer. Complete amenities. Of course, the bidet. Toilet bowl. Bathtub and shower as usual, ang ganda pa rin. Nice. Hello! So as a balitoso guy, gusto kong makita nyo kung ano yung mga usual na dinadala ko when I do travels. So as you can see, meron tayong detergent powder. Actually nakakatulong to in case na magkaroon kayo ng maraming damit or gusto nyo siyang labhan or konti lang yung damit nyo. Let's say, ganun. So, pwede kayo magdala nito for check-in. Then, bar of soap. Kasi minsan hindi ko gusto yung sabon minsan ng ibang hotel. So, ito usually nagdadala ako kahit safeguard lang. Then, next is we have lotion. Siyempre, toothpaste. Off lotion. This is very important kasi minsan hindi mo alam kung ano yung mga insekto na nasa paligid. So, might as well use this for overall protection. I think mosquito lang yata. And then also, kailangan mo ng floss. And then we have sunblock since nasa Boracay kami. This is very, very important. And what else? Sunscreen for the face. I have BORA. Actually, dalawa siya. Nabili ko to sa Japan, sa Tokyo. So, medyo mura-mura. Upload ko rin yun yung Japan trip natin. So, you'll definitely see it soon. Then, meron din kami parang spray na BORA. Ito maganda to kasi pag in-spray mo siya sa balat,
Para siyang nagiging powder na medyo minty. So malamig siya sa pakiramdam. It's good sa mga weather na may init. Gaya ng Philippines. And then also itong hindi to Hadalab. Tama, sorry. Goku June na Hadalabo. Maganda to actually. Para siyang whitening. Toner siya na lotion. Na maganda yung consistency actually. I think, nakalimutan ko yung pangalan ng ingredient na yun eh. Pero, sunod na nga lang. Hindi siya niacinamide eh. Basta letter H yata. Then we have shampoo. Minsan kasi yun nga hindi ko gusto yung shampoo. So medyo maarte ako. So nagdadala ako ng akin. And then I also have a dandruff shampoo. Since minsan ang lala ng dandruff ko pag nai-stress ako. I also have skin cleanser, facial wash, and also mouthwash. Then kunwari pag gagala ka, meron akong pomada at oil-free gel cream ng Kiehl's. So, ayun. Although, meron naman si Henann na available dito. Siguro gagamitin ko yung iba. Especially dun sa may bathtub part. Pwede yan. Yung, anong tawag dun? Bath foam. Ayan. Yun lang. Salamat sa panonood. Actually, hindi pa naman tapos. So, marami pa kayo makikita dito sa vlog na to. Okay. Thank you. Ayan. Video nga to. Video to ma. Video. Wala naman siya. Gising lang kami. Sarap pahinga o, sunset. Yan, so meron kami oyster gising. Intersado. Ay.